Hi guys! Kumusta? Tuturuan ko kayo ngayon kung paano linisin itong madumi na electric kettle. So tulad ng nakikita nyo, ayan yung dumi niya, medyo madami. So lilinisin natin siya gamit netong lemon. So yung lemon na yan is natanggal na yung lemon juice niya. So ininom ko na and then nilagay ko siya sa ref para pantanggal ng amoy dun sa ref. And then after syempre nilagay na sa ref, medyo tuyo na siya dun. So, ayun, yun ang gagamitin ko na panlinis dito sa electric kettle. So, ganyan lang, ilagay dun dito sa loob and then lagyan ng tubig. Tapos, i-on na yung electric kettle para kumulo. So, ayun. So, medyo may bubbles na siya. Ngayon, medyo umiinit na yung tawag nito, yung electric kettle. So, hintayin natin siya na hanggang kumulo. So, ayan, tulad ng nakikita ninyo, medyo nawawala na yung madumi. Yan, so medyo kita naman dito na, ayan, kanina 'di ba marami, tapos ngayon, kumonti siya. So, ganun ka-effective itong lemon. Actually, yung lemon, marami siyang gamit. Pwede siyang panggamot sa ubo. Ayan, so vitamin C. Tapos pantanggal nga ng tawag nito, pantanggal ng teka lang. So bago siya kumulo guys, i-open nyo yung cover nung electric kettle para hindi siya mag-off. Kasi pag hindi in-open yung cover niya, mag-off siya kasi kumulo na, 'di ba? So para continue siya na kumulo, i-open yung cover niya. So pakuluan hanggang 2 to 3 minutes. Ganun. Depende sa dumi nung electric kettle. So, tansyahin nyo na lang. Kung sobrang madumi, abot siguro ng mga 5 minutes, ganun. Pag inoff nyo at nakita nyo na meron pa rin siyang nung dumi, i-on nyo ulit para kumulo ulit yung tubig, pakuluan ulit yung tubig. So, yun nga yung sinasabi ko kanina. Pwedeng pantanggal ng amoy sa ref, ganun. Tapos, pwede pang diba to, pampaputi. I mean, 'di ba, nakakatanggal daw siya ng pekas, ganun. Hindi ko siya na-try pero 'yun ang sabi nila. So, pero syempre pag ginagamit itong lemon sa mukha, kailangan natin na gumamit din ng sunblock para hindi masunog yung mukha kasi matapang yung lemon, hindi ba? Baka pag sensitive yung mukha mo, masusunog siya. So, yan guys, nakikita nyo, wala na siya, wala na yung dumi. Natanggal na nung lemon. So, yun. And then, ayun, so hindi natin itatapon yung tubig ng na pinagpakuluan sa lemon. Dahil gagamitin natin yan na pambaba dun sa maduming pamunas, yung may stain. Ganun. Tatanggalin niya yung stain ng pamunas. So, yun nilagay ko dun. And then, syempre, dahil mainit tong electric kettle, dahil kakatapos lang natin mag-boil. So, palamigin muna natin bago natin siya i-rinse kasi baka pag ni-rinse agad baka mabitak yung glass niya. So, syempre mainit tapos biglang lagyan mo ng malamig, 'di ba? Baka mag-crack yung glass, yung glass niya. So, yan nakikita niyo wala na siyang dumi. So, may rainbow na lang siya sa loob, yung parang rainbow na ganun kasi kakatanggal lang natin. Yun, so, ito na, yung binabad ko na yung madumi na pamunas. Meron siyang stain galing dun sa tea. Ganun. So, ibababad natin siya dyan at i-rinse after 30 minutes siguro. So, yan. So, i-rinse na lang natin yung electric kettle. Ganyan lang. Tubig lang. I-rinse lang sa tubig. Parang banlawan lang. Para mawala yung lasang lemon niya. So, yun. Ayan guys. Tulad ng nakikita nyo, ganyan nakalinis yung ating electric kettle. So, effective siya. And itry nyo din. So, yun. Salamat sa panonood guys. Sana mag-subscribe kayo and paki-like